Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, may gusto lang po akong pa uh, ituro tungkol sa ito sa ba sa CMOS battery. Ito pong CMOS battery ng laptop ay may mga nabibili naman po nito online. Meron din po sa mga shop. Pero ito po ay uh, quick tutorial lang po n'o. Ang voltahi po nito ay 3 volts. 'Yan, 3 volts po 'yan. Ngayon, itetest po natin. Ito po ay galing sa lumang laptop. Itetest po natin gamit po ng gamit po ang multitester. Kung ito po ay pasok pa sa 3 volts. Check po natin. Pumatak po na voltahe niya is 0.72 na lang. So, bagsak na po ito. So, dapat ay papalta na po natin ito. So, ang ginagawa ko po dito, pag po ganito, na, halimbawa, wala pong mabilihan sa malapit. Or, sa mala or kung may mabilahan ka man sa malapit, eh, sadyang napakamahal. Uh, ang ginagawa po dito ay DIY na lang po. So, kumukuha po ako ng, ng same na ano same na boltahe na battery uh, parehas silang CR2032 so ito po kumukuha po ako nito so may mga i na po ako nito bilang computer repair o laptop repair. Ang ginagawa ko po dito, ito po ang ipinapalit ko dun sa loob. Parehas lang po yan ang bat lang po ng battery yan. Parehas ng bultahe. At parehas po ng number. So ito, tetest po natin kung kung talaga dry point zero yung voltahe niya. Test po natin. So, ayan o, oh, mataas po yung kanyang voltahe. 3.29. So, ito, ang ginagawa ko po dyan, ito, tinatanggal ko lang po ito. Yung plastic niya. Ito ay uh, itong battery nito is mahalaga sa ating uh, laptop at computer. Kasi kung hindi dahil dito hindi niya mamimintain yung ano, yung oras and yung date ng ating laptop o ng ating computer. So ito po ang ginagawa ko. Tinatanggal ko po 'yan. Ayan at tinihinan ko po, po dito sa isang to. So, dapat po yung red, sa positive mo, hihinangin din. Ang positive po ay ito. Yan, yung ibabaw. Yung may plus. At ito na pong nasa likod, ito po yung negative. Yung negative po, dapat po yung black wire po ang gagamitin. So, kung paano yung pagtanggal mo dito sa isang to, Ganon mo rin ikakabit dito sa pangalawa. And then, bumibili po ako ng ano, ng shrinkable tube. Ito po, plastic lang to. So, may nabibili naman po sa mga electronic shop na shrinkable tube na kasya to. So, ganon pong ginagawa ko. Gumugupit po ako ng kapares sa kapares ito. And then, iniinig po ng uh, lighter hanggang sa bumalot na po siya dyan. Ang purpose po kasi nito, para hindi magdikit yung positive at saka negative. Ito. Yung positive at saka negative. Para hindi siya magdikit dyan sa gilid. So yun, pagka po na balot nyo na ng ganyan, na shrink nyo na, na, na hit nyo na yung shrinkable tube, Uh, gagamit naman po kayo ng isa pang shrinkable tube para ikabit dito and then i-reheat nyo ng lighter kung hindi lighter o yung um, blower na heat gun o ano basta mainit so pag yun na uh, gawa nyo na pwede naman ito halimbawa nahihinang nyo na dyan nahihinang nyo na yung positive at saka yung negative Siyempre, gamit tong soldering iron natin, no? Hinangin nyo dyan. Saka dyan. Pwede naman po kayong gumag dito. Yan. Kung talagang wala kayong shrinkable tube, eh, pwede nyo pong balutin yan. Basta wag lang po magdidikit yung positive at saka negative. Dahil baka po magka-differentia ang inyong computer or laptop. So, kung halimbawa nabalot yun, na, nabalit nyo na ng maganda pwede nyo na ikabit doon meron ako dito ikinabit ayun o no? so may mga uh, babalutin ko pa ng mas maganda bago ko totally na isarado yung laptop So ito ay pa-repair lang po sa akin. Ito po ay uh, dead board. Dead board na siya. At nagawa pa rin natin ng paraan. So ikakabit po natin para matest natin kung gumagana nga yung ating CMOS battery. So yan, i-power on natin. Kanina sinet ko na yung time and date niya. So tignan natin kung babalik sa dati yung time and date kung babalik sa manufacturing date niya yung time and date ng laptop. Sabi ng mayare nasa 10 years na raw 'to. Itong kanya'ng laptop eh ayun na mabuhay. So dinala sa akin uh, kasi uh, mahalaga daw sa kanya itong laptop, may sentimental value na raw sa kanya. So mabuti ma na uh, nabuhay pa natin. So ito, wari ko, tatagal pa sa kanya ng mga 5 years. O mahigit, depende sa kanyang paggamit. So hintayin lang natin. Ayan o, oh, tinama ko na yung date niya. Tsaka yung oras. So ganun lang po ang pag-DIY ng uh, CMOS battery ng laptop. At sana po ay may natutunan kayo at sana po ay uh, paki-subscribe na lang po at paki-suportahan na lang po ang aking munting channel. Kung gusto niyo pong ma matuto pa ng mga bagay na kagaya nito. maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless you all.